Welcome to my YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. For today's video, tayo nga po pala ay nandito sa 7-Eleven para magbayad po ng ating home credit using po ng CliQ kiosk ng 7-Eleven po mga kapatid. So let's start. Nandito na nga po tayo sa 7-Eleven at nandito na po tayo sa harap ng machine. Hanapin lang po natin ang bills payment at ayan pong naturo ng araw. Ayan po ang bills payment. Pindutin po natin yan. Pagkatapos po natin pindutin ang bills payment, dito na po tayo dadalhin ng screen ng machine. At ayan pong home credit, makikita nyo po yan, pindutin nyo lang po yan. Or hanapin nyo lang po, pagkatapos nyo pong mahanap, pindutin nyo lang po. Pagkatapos nyo pong pindutin yan, dito naman po tayo dadalhin ng ating machine. At ayan pong may mga check na yan at tatlong check na yan. Nandyan po yung account number natin at ayan pong phone number natin at ang amount o halaga ng atin pong ibabayad sa home credit. Make sure lang po natin mga kapatid na correct po ang ating ilalagay dyan, lalong-lalo na po yung ating phone number at yung account number natin. At ayan nga po mga kapatid, tinakpan ko lang po, naka-blurred lang po at ilinagay na po natin ang account number natin at ang ating phone number at ang halaga po ng ating ibabayad. May plus 15 pesos nga po pa silang hinihingi para po agad-agad pong mag-notify sa ating cellphone number na tayo nga po ay nagbayad na ng ating home credit. So ayan nga mga kapatid, i-verify lang po natin or i-check lang po natin ng mabuti ang ating phone number para hindi po tayo magkamali. At pagkatapos po ng mga kapatid, dito na po tayo dadalhin sa screen at hintayin na lang po natin ang ating resibo. So ito nga mga kapatid, kinuha ko na po ang aking resibo at ayan po ang aking binayadan. 1,742 pesos ang ating pong binayarin. Home credit ko po yan dahil yan po ay cellphone po ang aking kinuha po sa home credit. So ito na nga mga kapatid, nakapila po na tayo para magbayad na po ng ating home credit. Dito nga po siya cashier at pagkatapos po natin magbayad at ito nga po palabas na po tayo. Medyo madami po ang tao ng time na yan kasi labasan po ng mga estudyante, maraming pong bumibili. So dito ko na po tatapusin aking vlog. Bye bye, God bless.